Hi! So, lumalta mo ngayon eh. After na ning kay storm or na. So, naman makain grabe. Naman OA na OA. So, ayan. Diyo po tang merimlaya, talino bengalgal. Kasi naman medyo marakal pala. Akala ko yun. Mas matas, oh. Oh my gosh. Matas yapin kini. Makanano kaya kayang makana. Nung akakat mo kasi kayong kilwal, masyado. Pero nung kay, makanano ya kayang lumwal ni. Lumo naman dyan. Matas siya. So, akala ko masagliyam. Ali pala. Sobra kami prepared. Wala kaming pala, Jo. Ingatin kami kay. Ay, may ako yung panyalok. Kaya sobra may prepared. Dala kami palang pala. Aga nakakunita kaso. Nakalingwan kayo. Sabi ko dumala kami Home Depot. Kaso, nakalingwan niya. Oh my gosh. So, misadsad na kami ng very light. O yan nga paalam eh. Actually, naman makanta kakatas kaso may flow la tas inusugya kening sa kenmi. So, potang manto kayong apartment or manto kayong sakin. Ito medyo batas at saka pag apartment tangat ilang parking kasi tangat siya yung kilwal. Alam nila. Bakit talaga tangat siya yung kilwal. Pwede na kang gawang snowman, Jo. May very good joy may kay kanina. Yung masakit kasi po ang pakapalam eh. Kala ko wala na kang parking kasi yun na kami man pin kay. Na kami man pin mamayad parking. So baskino ka rin kami magpark. Diyan nga liwa. Pwede na rin magpark kitang pipagpalam eh. Sa laban nyo lading kay. So, kapag bababayin sa Kenyul ba kotsi. Tapos at chuk alamay ni. Tapos at chuk king kay. Ano ba ito? Street parking. O, Jo, makalunos ko. Pota mag-flow ya i-flow de ita. Pota i-flow de street. Mga paras kaya kang snow.